Ayan, welcome back mga guys. Yes, yo, break it down yo, opo. And for tonight's video mga guys, yes, narito po ang ating video sa ating naganap na pamimiesta sa Barangay Kabulaloan, Lawang, Northern Samar. Ayan, mag-love shoutout po sa lahat po ng mga taga Barangay Kabulaloan. Opo, yes, yo, break it down yo. At ayan mga guys, nagumpisa na nga ang aming pagbabiyahe papunta sa bayan para kami ay tumubok na doon sa Barangay Rawis, Lawang, Northern Samar, kung saan naman tayo ay babiyahe papunta doon sa Barangay Kabulaloan. Ayan, mag-love shoutout po sa lahat po ng aking mga followers, 78,000 followers. Ayan, sa mga bago pa lamang sa aking channel, ito po muli ang inyong nag-iisang Maestro Waray, isa pong guro mula sa bayan ng Lawang, Northern Samar na maghahatid sa inyo ng mga good vibes. Syempre masasayang kwentuhan at halakhakan mga guys. At ayan nga ang ganda-ganda ng aming barangay dahil masuna po, maliwanag na maliwanag po. Kaya naman talagang hindi kayo mag-aalang, hindi kayo mag-atubili kung kayo'y pupunta dito o kayo'y taga rito at kayo magbabiyahe-biyahe papunta sa ibang mga bayan. Lalo na ngayon mga pistahan, talagang wag kang pumuruko sa inyong mga bahay-bahay. Dapat maglagalag ka dahil pistang-pista po ngayon mga guys sa buong Northern Samar. Talagang mag-uro-uro ka na lang sa dami ng mga pistahan ngayon. At ayan mga guys, nandito nakalabas na kami ng aming barangay at syempre sa isang iglap ay nandito na nga kami mga guys sa bayan ng Lawang. Opo. At ayan mga guys, nandito na nga kami ngayon sa Lawang Pier at kami tatabok na sa kabilang ibayo. Ang dami-dami ditong nag-aantay, mamimista din ata ang mga ito. At ayan mga guys, isinakay na nga ang aming motor kung saan kami ay sasakay na rin sa sampan. At narito nga mga guys, isang batalyon kami dito na mamimiesta talaga para talaga kami makarami. At ayan mga guys, dito na nga nagumpisa ang aming biyahe papunta ng Barangay Kabulaloan, Lawang, Northern Samar. At syempre mga guys, advice ko sa lahat po ng mga mamimiesta, talagang piliin po ninyo ang mamiesta ng gabi. Dahil syempre, mas makakarami kayo ng tagay, ng kain, ng bahog at ng takgas. Dahil nga syempre gabi malamig ang panahon at talagang gaganahan kayo talaga magtagay, magkain at syempre baka makalusot pa, makapanakgas pa kayo ng gabi, madilim, talagang ligtas. Ayan mga guys, nandito na po tayo ngayon sa Barangay Kabulaloan, Lawang, Northern Samar at kung mapapansin po ninyo madilim po yung kanilang barangay dahil syempre gabi din po at saka parang wala pong tugtugan ngayon mga guys kundi mga video okay lang. Ayan nakikita po natin, ito po yung kanilang simbahan dito. At mabalik ko lang mga guys yung sinasabi ko, wala pong sayawan po dito dahil nga po katatapos lang po ng eleksyon. Syempre, ayan ang ganda ng simbahan Syempre katatapos lang po ng eleksyon kaya naman iwas-iwas po muna sila sa mga sayawan dahil baka syempre magkainitan dito yung mga supporters ng eleksyon. So ayan mga guys, nandito na po tayo ngayon sa Barangay Kabulaloan, Lawang, Northern Samar at madilim po ngayon guys, kaya abangan po ninyo bukas sa part 2 ng ating vlog. Ipapakita ko po sa inyo itong lugar po nila dito. At ayan, sa wakas nandito na kami. So ready na tayo sa sa panginginain at sa pananakgas. Ito po dito yung bahay ng aking kapatid mga guys, si Manoy Edwin. At ayan mga guys, simple lang po yung bahay ng aking kapatid dahil bagong lipat lang din po sila dito. Dati nasa kabilang ibayo sila ng barangay. At isa pa, ayan malawak po yung bahay, malaki po yung bahay at maingay na po dito. Kompleto na kami dito mga guys. Isang buong pamilya kami na nandito. Yung nanay kong nagpariban, si dad. At ito po yung hindi simple dito sa kanila mga guys. Tingnan nyo po, ayan. Ang dami-dami po ditong mga palay. Ayan bukod pa yan doon sa kabila, mayroon pa yan sa kabilang kwarto. Grabe, ang dami pang palay nila Manoy. Sayang nga guys dahil may mga palay pa daw sila na hindi naani dahil po kulang po sa mag-aani. Wala pong gustong mag-aani na. Ayan, doon sa ating mga kababayan, sayang po yung mga effort ng mga magsasaka kung walang mag-aani. Pero syempre mga guys, ito talaga ayan, yan ang tinatawag na muron.
Excited talaga tayo guys. Tayo na yung nagbukas-bukas dito. At syempre pagkatapos natin guys, makapagpahinga, ayan mo. Yan, nilantakan kaagad ang handa. Yan naman talaga kasi yung pinunta natin dito eh. Pero syempre guys, pinunta talaga natin dito, makabanding natin dito si Manoy, yung kapatid ko, tapos yung buong family namin. Ayan, at kami dito yung nanginginain na, at ako lang yung nag-video dahil nahiya yung aking mga kasamahan dito na ipakita yung kanilang panginginain dahil malalaki talaga yung kanilang mga hungit. Gandang awa, yan harapin hapon. Di na mag-iso, magtatawa na lang. At ayan mga guys, napakanta tayo dito ng Dango-Dangaw for today's video. At nandito din po dumating ang ating mga kaibigang vlogger ng Northern Samar Team Waraynon. Ayan si Inday Beauty na nandito na, sumagka na siya sa Paray. Pati din si Burlasoy at kasamahan pa siya rarat sa inyo. Opo. At ayan mga guys, abangan ninyo ang iba pang mga bahagi ng ating vlog sa ating pamamiesta dito kung kayo ba'y nakapanakgas.